Yan, good morning. Good morning mga kahabi. Good morning. So live kami ngayon dito kay na Tatay Nestor. At birthday nga po ni Joseph. Birthday 11th tama, Joseph. 11th birthday ni Joseph. At yan, celebrate natin yung birthday niya ngayong December 24 mga kahabi. Yan, JR Habi 2.0. At your service guys. At kasama ko ngayon si Nelson, si Bicolanos Vlog. Yan, shout out sa aking kasama na tawag dito, umaalalay sa atin. Salamat sa iyong tawag dito, pagsama sa akin Nelson. Salamat. Yan, shout out Bicolanos Vlog. So Tatay Nestor. Yan, sindihan natin yung ano. Naayos na namin yung lamesa guys. Yan, tabi mo ito tatay. Tabi mo lang dito. Diyan ka na set. Tabi lang dyan. Yan, salamat. Bago ang lahat po, pasalamatan muna natin yung ano. Pasalamatan muna natin yung dito kayo. Pasalamatan muna po natin yung ating sponsor ngayon na nagpadala ng panghanda ni Joseph. Yan, shout out po kay Tita Manang. Salamat po Tita Manang sa biyaya, sa blessing na tinaabot mo sa pamilya ni Tatay Nestor, especially po kay Joseph. So yan, yung regalo sa kanya, yung damit na suot ni Joseph. So regalo po yan sa kanya ni Tita Manang. So yan. Bago ang lahat, Joseph, yan. So bago ang lahat, bago mo yan hipan ang iyong birthday candle, sabihin mo, mag-wish ka muna. Lakasan mo. Sana po mapaayos ang harap niyo. Sana po magkatapos po magkada. Yan, blow mo na yung candle. Sige na. Yan, patakpakan. Alright. So, kantahan natin. Tayo ka, Raymond. Joseph, tayo ka. Yan, kakanta tayo po tayo lahat. Nakanta na tayo ng Merry Christmas. Kanta na natin si Joseph ng Happy Birthday. Raymond, ikaw na mag-lead. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige pa. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Joseph. Yan, salamat po. At bago tayo mo po, hingan natin ang message. Siyempre, ang kanyang tatay. Tatay Nestor, anong message mo po kay Joseph? Joseph, sana pakbutihin mo yung pag-aaral mo. Kaya makatapos ka din pag-aaral. Yan lang ang masasabi ko sa iyo. Mabuot ka. Maging mabait po. Mabait. Ang anak. Yan. Si nanay, ano ang message mo po kay sa anak mo? Ang masasabi ko lang po sa kanya, tapos po siya ng pag-aaral, tapos po makatapos po ay makakuha po siya ng trabaho, tapos maging masunod din po sa magulang. So yan ang wish ni nanay. Ikaw naman Raymond? Step, happy birthday. Sana magtapos ka kang pag-aaral. Tapos, dahil maging madunong. Tapos, sana makakuha kang maayos na trabaho. Tapos, sana primit ka sa maugma. Ayan to. Happy birthday. Yan, happy birthday Joseph. Yan ang message ko naman kay Joseph. So ang message ko naman kay Joseph po mga kahabi, sana ay Joseph, uy. At sana maging masaya ngayong Pasko. At dahil sa ating sponsor kay Tita Manang, naging
masaya ang iyong birthday celebration. Ang wish ko lang, sana po ay patuloy pa po kayong pagpalain ng Panginoon sa mga blessing na dumadating sa inyong pamilya, Tatay Nestor at kay Joseph. Sana Joseph, maging matupad lahat yung wish mo. Ang wish kasi ni Joseph, guys, sana daw mapagawa yung kanilang bahay, at the same time daw makapagtapos siya ng pag-aaral. So yun yung wish ni Joseph. So ang wish ko naman para sa kanya, sana matupad yung kanyang wish, at sana patuloy pa silang pagpalain ni Lord sa kanilang mga buhay. So yan, Joseph, okay? Fair. Ayos. So hinga naman natin ng message si Joseph. O ano, Joseph, ang gusto mong sabihin? Maraming salamat po, Tita Manang, dahil pinandaan niyo ako sa birthday ko. Wow, yan. Ano pa? Maraming salamat din at Kuya GR Abe. Welcome. Okay. So yan, guys, at nag-blow na ng cake. Anong susunod? Nag-pray na tayo. Atak na. Sige na po, nanay. Assist mo na lang po yung mga anak mo po. Ito po yung plato natin. Assist na po natin. At ayaw pala, tatay. Yung sinaya, nagsaing kami, guys. Ayan. Tingnan natin ang pasalamat si Raymond. Sige. Tayo ka. Tayo ka, Raymond. Maraming salamat po, Tita Manang, dahil natuloy yung birthday ni Joseph. Tsaka may handa po siya. Tsaka sana po tumagal pa po ang inyong buhay, at sana po wag po kayo magsawang magtulong sa katulad ming mahihirap. At maraming salamat din, Kuya GR Abe. Sana po wag ka pong magsawa rin magtulong. Sana di po kami magsawang tabang po sa muya. Tapos sa mga kapwa mahirap po. Yun sana po. Maraming salamat. Yan, very good naman si Raymond. Salamat, Raymond. Welcome. Alright, so kakain na kami, guys. Kukuha mo na kami ng kanin. Ano yung kanin mo? Saan mo lalagay, tatay? Okay, sige. Sige na ito. Han! Sam! Ben, ang plato. Yung plato na ba? Sana, hello po sa ating 39 viewers at salamat sa 19 20 thumbs up. Yan. Good morning, good morning. At bukas nga po ay Pasko na. Advance Merry Christmas sa ating lahat, especially sa ating mga viewers. Yan, si Mama Reynalyn de Luna. Hindi ko na maibaba yung mga comment. Ma'am Reynalyn de Luna, hindi ko po nakita yung unang comment. Natakluban na, hindi na maibaba. So kung mayroon pa pong nauna Ma'am Reynalyn de Luna ng comment, ay sana po ay mabasa pa natin, hindi na maibaba. Merry Christmas everyone! Sabi ni Ma'am Reynalyn de Luna, shout out po. Mama Reggie Boniel, Merry Christmas Sir JR and Team Uragon Honey. Sir, play na po. Yan. Salamat Mama Reggie sa paghihintay. Happy birthday! Sabi ni Ma'am Reggie Boniel. Yan. Si Gab. Shout out Gab. Merry Christmas. Sabi ni Gab. Ma'am Evelyn Diatas, happy birthday. Sabi ni Ma'am Evelyn, shout out po. Ma'am Virginia Curanes, hello po, watching from Alcobar, KSA. At kasama ko nga po ngayon, guys, si Nelson. At shout out kay Nelson, ang ating kasama ngayon. Happy birthday, Joseph. Ang kasama ko pala ay si Bicolanos Vlog. Yan. Kung hindi nyo pa po nabibisita ang bahay ni Bicolanos Vlog, yan, bisitahin nyo din po para po matulungan natin yung ating mga ka-teammates.
Ma'am Virginia Curanes, happy birthday, sabi ng Virginia. Joseph Doris Noel Forever, good morning dear Rabi and Uragon Honey and wife. Happy birthday Joseph, more birthdays to come. Ma'am Doris, shout out. Merry Christmas po. Gab, Merry Christmas. Happy birthday. Sabi ni Gab. Yan, retract po yung message ni Makmak Ablan. Si Marieta Jamili. Merry Christmas, dear Rabi and Uragon Honey. Happy birthday, Joseph. Salamat, Ma'am Marieta. Same to you po. Merry Christmas po, Ma'am. Yan, Teng Kabisote Official. Nandyan. Shout out po sa ating ka-teammates. Yan si Teng. Team Uragon din po yan. Please support Teng Kabisote Official. Makmak Ablan, happy birthday. Yan, thank you po. Virginia Maghupoy, Merry Christmas sa inyo kuya at sa kay Joseph. So yan, Teng, shout out Teng, Kabisote Official. Happy birthday Joseph, sana, ay sino ba yun, baka hindi tayo nabasa. Makmak Ablan, shout out. Ma'am Virginia Maghupoy, shout out po. Si Teng, shout out po. Happy birthday daw, sabi ni Teng Kabisote Official. Sabi naman ni Ma'am Virginia, happy birthday Joseph, sana mag-aral ka lang ng maayos para di mo maranasan yung ganyang buhay paglaki mo at kung meron ka ng pamilya, sabi ng Virginia. Yan po. Nandito kami guys sa labas ng bahay nila. Yan yung bahay nila. So medyo maliit kasi yung bahay nila guys. So mas minabuti na namin ngayon dito sa labas kasi maganda yung panahon. Yan, salamat po sa Panginoon. Tingnan nyo guys yung langit oh. Blue sky. Yan, napakaganda ng langit ngayon guys. Sana ay hanggang Pasko ganito ang panahon. So salamat po sa Panginoon dahil blessed po yung lakad namin ngayon na maganda yung panahon. At abangan nyo mga kahabi, mamayang hapon doon naman tayo sa bahay ng Padi-Padi. Yan, shout out Ma'am Agnes Miller. Yan, shout out Nelson. Nelson, Yan, kaway-kaway. Shout out sa ating mga viewers. Bicolanos Vlog po. Please support. Yan. Bicolanos Vlog. At yan, kakain na sila. Yan guys, inayos ko lang yung tripod pasensya na po kung gumalaw. Nagalaw guys kasi inayos ko lang yung tripod. Video na. Sige na. So okay lang yan ka dyan. Sige na. Mana na. Saan ko lang mga comment. Yan, hello po, Merry Christmas sa ating lahat. Yan, kainan na po dito sa may birthday sa anak ni Tatay Nestor, kay Joseph.
So yan, hello po sa ating 59 viewers. At nandito po tayo kina Tatay Nestor para sa celebration ng birthday ni Joseph. At mamaya po, abangan nyo po, sana maganda yung signal. Kahapon medyo mahina yung signal kina Padi-Padi. Meron pong part 2 yung ating Christmas celebration together with Uragon Honey, Team Uragon. Magkakaroon po tayo ng Christmas celebration Padi-Padi. At dahil din po yan sa sponsor ng Jer Hobby 2.0. Kahapon po, yun po ay mga sponsor ng ni Uragon Honey. So salamat po sa mga patuloy na nag-sponsor para sa mga anak ni Nanay Yoli. Yan, shoutout Ma'am Berhinia Maghupoy. Merry Christmas po. Ma'am Janet Mendoza, happiest birthday Joseph. Lagi kang maging masipag lalo na sa pag-aaral. Yan. Happy birthday Joseph. God bless you and your family. Si Shin Bello. Yan, sabi ni Shin Bello. Shoutout Ma'am Shin. Merry Christmas po. Yan, Merry Christmas din daw. Yan. Ano yun? Ayusin ko lang guys yung tripod. Yan, medyo magalaw. Pasensya na. Medyo yung tripod hindi stable. Shoutout Ma'am Shin, Ma'am Reynalyn Diluna, Merry Christmas po. Ma'am Reynalyn, shoutout po. Go lang, Jer Hobby, congratulations sa so fast growing channel mo. Solid in the Hong Kong watching. Salamat Ma'am Reynalyn Diluna. God bless po sa iyong pamilya. At sana po maging masaya kayo ngayong Pasko. Wilma Katanggi, Merry Christmas Jer Hobby and happy birthday Joseph. Yan, Joseph, happy birthday daw sabi ni Ma'am Wilma. Si Ma'am Emma is Estelor. Yan, Estelor. Ma'am Emma, shout out. Deserving silang tulungan kasi marunong silang magpasalamat. Happy birthday, Joseph, sabi ni Ma'am Emma Estelor. Ma'am Vicky Militon, Merry Christmas everyone and happy birthday, Joseph. God bless. Yan, pakita natin yung nagkakainan dito. Sige lang kain lang dyan. Makita ko lang kayong busog. Busog na rin ako. Alright, yan yung mga magkakapatid. Nina Joseph. Ang handa po nila ngayon, mga kahabi, ayan. Pakita ko sa inyo yung handa nila. Ayusin ko lang tong aking hawak-hawak. Ang handa ni Joseph, ito yung cake niya, oh. Happy birthday, Joseph, from Tita Manang. At syempre, ang walang kasawa-sawang pansit. Yan, pansit gisado. Lechon manok. Baked macaroni. Yan, may lechon manok pa doon na 2 piraso. Ang ating sliced bread at ang ating pangtulak. Yan, sponsor din ng Pepsi. Yan. Ma'am Emma, shoutout po Ma'am Becky. Shoutout po Gab, Makikakan, Joseph. Yan, napunta ka na dito Gab. Makipag-celebrate tayo dito kay Joseph. Ma'am Jasmine Laurente, magandang umaga po. Happy birthday Joseph. Merry Christmas Ma'am Jasmine. Gab, sabi niya, may ba man daw kipadi-padi. Sige po, welcome po Gab, pwede ka pong sumama. Para happy tayo dun mamaya. Yan, sige po, mamaya kita-kits tayo doon kinapadi-padi. Ma'am Janet Mendoza, yan, shout out Ma'am Janet. Merry Christmas, Jer Hobby and team. Likewise po, Ma'am Janet, Merry Christmas. Ma'am Reynalyn Diluna, looking forward for the next film of Padi-Padi House. Had so much fun again. I can't wait to watch, sabi ni Ma'am Reynalyn Diluna
Opo, at sisikapin nga po namin mamaya ni Uragon Honey and the team. Siguro magdala pa ako ng smart na SIM card. Kasi kahapon po ay ang dala namin ay Globe. So hindi naman namin akalain po na yung Globe po ay mahina yung signal. Ano yan, Mang Tomas yan? Sige, inyo na yung Mang Tomas. Yung sarsa ng manok, ng lechon. Tatay ni Store, itong hindi nyo, itong baked macaroni. Meron pa? Sige, kain lang po kayo ha. At Globe nga po yung SIM card na dala namin kahapon. Humihingi po kami ng dispensa, paumanhin, doon sa mga malabo yung namin, feed na, ako yung nag-operate guys ng live kahapon. So, ang taas na nga nung aming ginawang improvise na hotspot. Mahina pa talaga yung yung signal, blurred talaga po. So, in behalf of Uragon Honey and the team, sana po ay wag naman kayong magsawang manood ng aming live kasi gagawa natin ng paraan yung ng telco. Magdadala ako mamaya ng smart na SIM card po para pasiguro. Kung mahina yung Globe, may smart. Yan, salamat po. Shout out Ma'am Reynalyn De Luna, Nora B. De la Cruz. Happy birthday Joseph. Watching from California. Yan sa mga taga California. Merry Christmas. Happy birthday na tuloy. Si Mama Jane Mary Kadag. Hello JRB, Merry Christmas. Same to you Mama Jane Mary. Merry Christmas po. Ma'am Nora Lopez. God bless you more and more. Sir Uragon team and Sir JRB 2.0. Yan, salamat Ma'am Nora. Shout out. Ma'am Marietta Damili. You're lucky Joseph, through JR Hobby, masaya ang birthday mo. And also po, through Uragon Honey, kasi po, ka-collaboration ko po dito, si Uragon Honey, shoutout kay Uragon Honey, sa pagpayag niya na syempre, i-vlog natin nung una, na i-vlog ko din po si Tatay Nestor, at kaya may nakakita po kay Joseph. Yan, salamat sa nag-sponsor. Yan, God bless. Sabi niya Marietta Jamili. Si Jane Mary Kadag, happy birthday Joseph. Si HDZPN Mau Igdi. Yon. Jane Mary Kadag, Merry Christmas and family nila Joseph. Yan, shout out po. Yan. Merong mga taga Europe to. Iba ang nila language. Yan, hello. Welcome to our live stream sa mga natin dyan, mga kahabi. I'm happy for this family. Merry Christmas and happy birthday, Joseph. Sabi niya, Eden Riluba. Shout out, Ma'am Eden. Sabi ni Ma'am Jane Mary Kadag, pa-shout out, dear hubby, sa family ko dyan sa Kabugawa, Donsol, Sorsogon. Yan, shout out po sa mga family Kadag dyan sa Donsol, Sorsogon. Sa Kabugawa, Donsol, Sorsogon. Especially kay Mama Jane Mary Kadag. Si Ma'am Hurita Nahe. Yan, Ma'am Hurita. Shout out, Ma'am Hurita. Hi, J. Rabi. Merry Christmas sa iyo, sa inyong lahat. Uragon Honey. Miss Uragon, hindi ko nakabati kahapon sa live. Ingat kayo, Nanay Yoli. Baka pag nakarating na naman ng music yung kapitbahay nyo, magalit. Yan. Yun na nga po. Nangyari nga po yung nasira yung gamit ni Nanay Yoli, yung speaker nabili ni Ma'am Agnes, pero okay lang po yun, at least walang nasaktan po sa pamilya at humingi na lang po ng tawad yung nakagawa. Yan, Ma'am Reggie Bunel, happy eating Ma'am Reggie dito, kain po tayo. Sir, kumusta na pala yung nabasag na TV ni Napalipadi po, hindi nagawa na Ma'am Reggie, at yun na lang yung libangan nila, pati yung libangan ni Roy na speaker. Talagang wasak talaga po siguro sa lakas ng impact. Hindi ko naman po kasi nakita yung actual na pangyayari, but yun na nga po. Merry Christmas Jerabi and team. Ma'am Jessie Lakwata, yan, shout out Mama Jessie Lakwata. A Merry Christmas din po and a prosperous New Year Ma'am Jessie Lakwata, shout out. Ma'am Virginia Coranes, Merry Christmas Jerabi and Uragon Honey. Basa dahil sa initial doon. Son, Mainom dahil si mama. Sabay.
Yan, video sa sila. Sige lang, okay man lang yan. Okay. Mama Virginia Coranes. Merry Christmas po. Dear Habi at Dragon, honey, more blessing. Yan, sabi ni Ma'am Virginia Coranes. Ayusin ko lang itong aking tripod, guys. Napakita ko ang aking... Tada! Alright. Merry Christmas, Ma'am Virginia. Si Mama Tessie Bencio. Happy birthday, Joseph. Merry Christmas. Sir GR, watching from Baguio, Benguet. Yan, dito ka, Joseph. Joseph, dito ka. Yan po yung ating birthday boy. Dito ka sa akin. Wait lang, wala tayong upuan kasi. Kita kaya. Kita ka. Hindi kita si Joseph. Yan. Mama Virginia Coranes at si Mama Tessie Bencio na nasa Benguet ngayon. Salamat po sa inyong suporta. Ma'am Tessie, shout out. Doris Noel Forever. Kasi di maganda yung signal nyo kahapon. Sana mamaya maganda yung signal nyo. Dati naman po, di ba nag-live po ko nung gabi, maganda yung signal. So siguro duda po namin during that time, yung hapon, siguro nag-agaw-agaw yung signal. Siyempre kung marami yung gumagamit ng network doon sa lugar na yun that time. So again po, yung mga na-disappoint po sa live namin kahapon, humihingi po ako ng dispensa at pagbubutihan po namin sa susunod. Yan, shout out Mama Doris Noel Forever. Ma'am Hurita Nahe, nagutom ako, Dear Habi, galing palengke. Shout out na lang sa family ko, Nahe family. Yan. Shout out sa Nahe family, especially to Ma'am Hurita Nahe. Yan. Shout out po. Happy birthday, Joseph. And Merry Christmas to you and your family. Sabi ng Jessie Lakwata. Sabi naman ni Ma'am Reynalyn De Luna, your hard work is paid so fast. More sub, more views. God bless your channel idol, Jer Habi and team. Love you, Joseph. Happy birthday po. Yan. Sabi ni Ma'am Reynalyn De Luna. Salamat po, Ma'am Reynalyn. Si Mama Tessie Bencio. Ayusin ko kaya itong tripod ko. Hindi nakikita si Joseph eh. Yan. Para makita yung kagwapuan. Gwapong-gwapo yan. Oh. Meron pa yung Santa hat. Yan. Namamas ko po. Yan. Mamas ko ka na sa mga mo. Viewers mo ngayon. Yan. Saan kayo bukas mamamas ko? Ha? Mamaya may pamasko ka sa akin. Yan. Ibigyan kita ng pamasko, Joseph. At si Ma'am Reynalyn. Yan. Shout out po. Salamat po, Ma'am Reynalyn, sa inyong suporta. Ma'am Tessie Bencio, mag-ingat kayo palagi, JR, Roy, sa mga bata. Si Padi-Padi, Merry Christmas sa inyong lahat. Si Ma'am Cela Rubios, wow, happy birthday and Merry Christmas. Shout out, Ma'am Cela Rubios. Si Ma'am Inofre JATV channel. Happy birthday, Roy. Ang may birthday po ay si Joseph. Yan. Salamat po, Inofre JATV channel. Reynalyn De Luna, ewan ko ba kahapon kahit yung signal di nakisama OMG. Paranoid na ako sa vlogs nyo kahit boses na lang. Gosh. Reynalyn, salamat po kasi talagang yung mga vlogs naman po talaga namin ay hindi lang po sa pagmamayabang kasi real life story po tayo. Lahat pong itong ginagawa ay kung ano yung tama para sa ating mga kababayan. Dahil po yan sa mga sponsors natin na nagtitiwala sa amin. At dahil sa inyo, tayo po ay nagpapatuloy at merong natatanggap na biyaya yung ating mga kababayan. At sana po magkaroon din tayo ng sariling revenue para may maiabot din po tayo sa ating mga kababayan na tulong kung ano man po ang kanilang pangangailangan. So yan, salamat sa hindi pag-skip ng ads. Isa din po yan sa napakalaki nyong ambag sa amin, sa Team Uragon. Kasi alam naman natin, yan, ang revenue namin. So, mahalaga po yan.
para sa ating misyon. Kasi hindi naman tayo papasok dito sa pagiging charity vlogger kung hindi naman charity yung gagawin natin, di ba? So yan po, lulubos-lubusin na po natin yung ating pagpapasaya, pagbibigay ng blessing at pag-i-inspired sa ating mga kababayan. Shoutout sa ating 70 viewers. Ma'am Inofre, si Inofre JATV channel. Joseph pala, my birthday. Happy birthday. Aral lang mabuti at always be good boy to your family. Love, love, love. Merry Christmas. Yan, sabi ni Inofre JATV channel. Si Levi Binong Levi Binong. Merry Christmas, dear hubby and Bicolanos Vlog. Yan. Yan po, may nandito si Bicolanos Vlog. At sa buong team ng Uragon Honey, happy birthday, Joseph. Mama Levi. Yan, mainit ka na dyan ha. Ano kaya kung lilipat kami guys ng ano? Mainit ka na ba dyan? Okay lang? Kaya pa? Susud ka dito. Mainit? Hindi man? May sombrero ka man? Nandito tayo. Lipat kami guys dito sa ano? Sa may. Demo lang. Hindi, dyan mo na. Hindi ka naman. Yan, dito kami. Dito ka sa kabila. Dito ka sa kabila. Yan, tingnan nyo naman, oh, ang pogi ni Joseph. Pogi pa sa akin, oh. Joseph. Ma'am Levi. Salamat po sa suporta. Pati kay Bicolanos Vlog, yan, oh. Support ka na ni Ma'am Levi. Yan. Ma'am Elena. Yan, Ma'am Levi. Yan, Ma'am Levi, thank you po sa pag-support. And again, Bicolanos Vlog po. And sinama tayo dito ni GR Hobby 2.0. Yan, salamat. Dahil nandito tayo sa birthday boy na si Joseph. Yan. Ang wish ko rin sa kanya para hindi siya magtapos siya sa pag-aaral. Yan lang, guys. Ayan, Joseph, narinig mo ang sabi sa'yo ni Kuya Nelson. Shout out Ma'am Levi, Elena Magaliano. Merry Christmas, dear hubby and Uragon Honey. At sa family nyo. Salamat po. Merry Christmas din. Reggie Bunel, Sir JR, di na ba sila padi-padi binalikan sa nabasag na TV sa bahay nila? Opo, si Uragon Honey na po ang nagsangguni noon sa pulis. At wala pa po tayong update kay Uragon Honey. Kasi magtatanong muna tayo kay Uragon Honey kung ano yung update. Kasi po yung pulis na po yung nag-usap between yung pamilya nung naka-terwisyo at yung kapitan nandun din po. So yan, hintayin na lang po natin yung mga resulta ng otoridad. Yan, bago po tayo magbigay ng statement. Pero tingin ko na po sana mapalitan kung may pangpalit na kung may pera. Yan po. Wish granted. Yan, Idol Uragon. More followers to come. Salamat. Inofre JATV channel. Shout out. Mighty Hubi channel. Shout out Mighty Hubi channel. Yan, shout out po natin. Mighty Hubi channel. Yan. Ma'am Elena Magaliano. Yan. Salamat sa 125 pesos. Yan, tawang-tawa si Ma'am Elena. Salamat po sa 125 pesos, Ma'am Elena. Merry Christmas po. Happy birthday, Joseph. Merry Christmas po, JR. Yan, Joseph, meron ka ng ano. So, ibibigay ko sa iyo yung 125 mamaya. Bibigyan kita ng 125 ha. Yan, galing kay Ma'am Elena. Bigay ko sa iyo. Happy birthday, Joseph. Merry Christmas po, JR and Team Uragon. Emma Lirio. Yan, shout out Ma'am Emma Lirio. Batang Hamog, shout out. Yan. Marjorie Esteban. Good morning po sa Indogabos dyan. Happy birthday sa iyo. Be Joseph, more blessing to come, Sir Jer Hobby. Salamat po sana napasaya nyo na naman sila. Gaya kipadi-padi. Grabe po kayo. Mga good Samaritan po kayo. Kamo. Sabi ni Marjorie Esteban. At wag din po natin kalimutan yung sponsor natin. Kasi po, sila po yung pinaka, isa sa mga, taga push sa amin
tawag dito, taga-suporta, yung mga sponsors namin na walang sawd. Dito ka na. Upo ka dito. Upo ka dito. Sumusuporta sa Team Uragon. Salamat po sa ating mga sponsor. Yan, Ma'am Marjorie, salamat. Ma'am Agnes Sir Mona, good morning everyone. Happy birthday, Joseph. More birthday to come, sabi ni Ma'am Agnes. God bless. Thank you, Uragon Honey. Dear Habi, Merry Christmas. Yan, Mighty Hubi Channel. Hey you, sabi niya, sa 50 pesos na kanyang pinalipad. Yan, salamat Mighty Hubi Channel. Yan. Merry Christmas, Dear Habi at Bicolanus Vlog. Di ko ma-search yung Bicolanus Vlogs niya po, tama yan with S. Tapos yung may bilog pong logo na nakaupo siya, yung may bilog na parang logo, siya po yun. Ilan ang subscriber mo? 37. Yung banana niya po ay ano? 7. 37 na yung banana niya. So, yun po yun, si Bicolanus Vlog. Ma'am Nora Mejia. Shout out Ma'am Nora. Merry Christmas po. Maria Fe Lustistica. Yan. Ma'am Maria Fe. Merry Christmas po, Jer Habi, and happy birthday. At mag-aral ka daw na mabuti. Joseph, makinig ka. Mag-aral ka ng mabuti para sa magandang kinabukasan. Yan, umiiyak na si Bunso. Umiiyak na si Bunso. Ano, gutom pa? Nagkakanat eh? Yun, natayan na ubo. Hindi na ubos. O, sayang yan. Ano po kaagin na? So, yung dami ng handa nila guys ngayon, ang dami. So, hanggang ano nila to, siguro mamayang Pasko, aabot na to kasi lang apat, pero hindi na namin naubos yung isa't kalahati lang yung nabawasan ngayon. Uy, ano ate, kain na kayo ng cake. Sige, ikaw na Joseph, sige, kuha ka na ng plato mo. Ikaw na mag-slice una ng cake mo. Sige yan. Pakita ko sa inyo guys, ang pag-slice ng cake ni Joseph. Yan. Mag-slice na siya ng cake niya. Sa iyo yan Joseph. So ikaw na yung mangunang kumain ng cake mo. Ano mga plato? Tingnan natin yung pag-slice ni Joseph. Uli Yes. parang baga si plato. Ano na Sep? I-assist kita. Ano ka? Ito na lang, tinidor. Oh. Baba muna natin to. Baba muna natin to. Diyan muna sa upuan. Ito. Okay. Para hindi makasagabal. Oh, Joseph, ikaw na. Kuha na, oh. Sige na. Slice mo na. Sige. Wala akong pa. Sige, ibaon mo ganyan. Kumanan. Yaro. Yan. Wait lang, kuha pa tayo sa Wait lang. Para hindi mahulog. Wow! Sarap. Oh, Joseph, ikaw na subok ka dyan. Diyan ka kumain. Sige. Dito, pakita mo sa mga natin yung nagustuhan mo yung cake natin. Sarap. Sige, subok ka. Happy birthday, Joseph. Oh, yan. Anong lasa? Ha? Sarap? Parang hindi ah. Anong lasa? Sarap? Ayan. O sige na. O nakakuha na si Joseph. O kayo naman. O, Raymond, kuha na ng cake. Sige na. Huwag nang mahiya. Kayo naman. Tayo lang nandito. Mahiya pa kayo at yung ating 80 viewers. O, 80 pala yung nanonood sa inyo. Isang barangay. Yan, kain po tayo dito. Yung mga viewers natin dyan, shout out po. Kain po tayo. Ma'am Maria Fe, shout out. Ibareta, shout out. Good morning po. Happy birthday everyone and happy birthday Joseph. More blessings to come. God bless Sir J.R. Habib. Salamat po Ma'am Mel. Ma'am Lina Gomez, yan. Hiwao na yung cake. O nga po, nahiwa na po ni Joseph yung cake. At salamat po sa nagpa-cake sa atin ngayon kay Tita Manang. Salamat po sa blessing para kay Joseph. Si
Ma'am Mel Ibareta, thank you po, Sir Ragunhane, sa tulong mo sa YT Angelica Talagtag. Shout out po, Sir Jer Habi. Thank you. Yan. Shout out po natin YT Angelica Talagtag, Ma'am Mel Ibareta. June Alpapara, tama? Sir June. Merry Christmas, Jer Habi. Ang saya ng Christmas party nyo. Always watching here in Pulangi, Albay. Happy birthday, Joseph. Yan sa mga kababayan natin sa Pulangi, lalo na sa Albay. Galing kami dyan sa Albay, guys, isang araw ni Oragon Hane. At naghatid nga po kami ng painting ni Francine sa ating sa nakabili ng painting. Sinurprise namin yon. Sa shoutout sa mga taga-Albay, Malilipot Albay. Kaya shoutout Sir June Alpapara dyan sa Albay. Saan ba yun? Sabi naman ni Ma'am Reynalyn de Luna, kumain na din kayo, maya ulit. Shout out. Okay lang po. Mamaya ay kakain din po tayo kasi birthday naman to eh. Yan, siyempre lahat invited. Kung makakapunta nga po kayo dito, lahat po kayo invited. Sabi nga, pag may birthday, dapat lahat ay mabubusog. Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday, Joseph. Ayan, shout out Ma'am Reynalyn, si Gemma Ishi. Merry Christmas, JR Habi. And happy birthday, boy. Ayan, sabi ni Ma'am Gemma Ishi. Kuya, pa shout out. Sabi ni Fe Arsiaga. Ayan. Shout out Ma'am Fe Arsiaga. Merry Christmas, Ma'am Fe. And a shout out. Yan, shout out sa ating 81 viewers at sa 69 tamsak. Merry Christmas, everyone. Watching from Hong Kong, shout out mga taga Sorsogon. Yan, maganda din ang Sorsogon, guys. Alam niyo ba na ang Sorsogon ay isa sa mga tourist destination dito sa ating lugar. Sa kanilang Butading, yan. Yung kanilang Subic, meron din doon sila doon na Subic Fish Sanctuary. Meron akong video noon sa sana. Gusto ko sanang i-upload kaya lang matagal na yung video yun. Yung meron siyang parang isla. Sa gitna ng isla, merong mga isda na parang naka-cage. Ibang uri ng isda. So gusto kong i-upload kaya lang very late na. Bago pa yun mag-pandemic nung pumunta kami doon ng aming mga kasamahan. So hindi pa ako nung nagbablog. Video ko lang kasi ang hilig ko sa mga isda. Ang ganda sa Sorsogon, guys. Mapasyan ng Sorsogon. Napakaganda dyan sa Dongsol, doon sa sa Matnog. Doon kami dumaan sa Matnog, Sorsogon, papunta doon sa Subic Fish Sanctuary. At yung mga dagat dyan sa Sorsogon, ang ganda din. Yan. Shout out sa mga taga Sorsogon, sa pamilya dyan ni Ma'am Maria Fe Luz Testica. Yan. Shout out po dyan. At sa mga taga Hong Kong, saludo po kami sa mga OFW na yan, magpapasko na naman po. Hanggang video call lang kayo sa inyong mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Kami po ay nagpapaabot din sa inyo ng maligayang Pasko kahit tinitiis niyo yung lungkot dyan sa abroad. Kayo po ay nalulungkot dahil hindi niyo makasama yung pamilya. At yan, sana po ay magiging kayo masaya ngayong Pasko sa mga OFW natin dyan. Sa ang panig man ng bansa, sa Hong Kong, Singapore, sa Asia, sa Europe, sa Africa, kung saan pa, saan pa ba? Sa USA, mga viewers natin dyan. Dito din sa Pilipinas, yan, shout out. Sa mga OFW talaga natin na bayani, tinitiis, hindi ko ma-imagine kung kakayanin ko din na mawalay sa pamilya pag ganitong Pasko. So sa mga OFW, saludo po kami sa inyo at nawa po ay maging masaya ang pamilya nyo dito sa Pilipinas at kayo dyan sa abroad. Shout out. Si Diding Reyes, Merry Christmas watching in Quezon City. Yan, shout out Diding Reyes, salamat po. Watching from Quezon City daw siya. Welcome sa ating LS, Ma'am Diding.
Doris Noel Forever, upload mo dyan, Rabi, para makita ng ibang tao, para mapasyalan ang place. Watching from Singapore. Sige po, Ma'am Doris Noel, sinabi nyo eh. Sige po. At kayo lang naman, Ma'am Doris, ang hinihintay kong magsabi niyan eh. Sige, upload ko po. Pasensyahan nyo yung video ko doon ha. Hindi pa ko doon, ano pa yung aking cellphone. Magalaw-galaw pa. Hanggang ngayon, magalaw-galaw pa din. Ma'am Doris, salamat. Sige, upload ko, Ma'am Doris. Ayan. Si Ma'am Dario. Yan, si Dario. Sir Dario, buen dia. Mega love shout out sa Uragon Honey Team. Merry Christmas and happy birthday, Joseph. Dana, sabi ako sa Kaya, Chris Kapoor at Kasikap JDF. At yan po, kasama ko din po si Bicolanos Vlog, Sir Dario. Yan po. Salamat po sa suporta sa Team Uragon, Sir Dario. Shout out, Dario, buen dia. Walang Christmas, sabi ni Ma'am Doris Noel Forever. Walang Christmas kaming OFW. Yan, di yan dito uso. Chinese New Year lang alam namin. Yan, opo Ma'am Doris. At saludo po kami sa inyong mga OFW. Maraming salamat po. Yan, ito yung mga nasa likod ko guys. Oh, yan. Nakikibasa din ng ating mga comment ang mga poging ito. Yan, dito lang kayo. Sige. Pakita kayo sa ating mga viewers. Gemma Ishi, Jerhabi, taga Sorsogon po kami sa Bulan. Bulan daw, Hinsipa ako. Nakakarating sa Bicol, sana makapasyal ako dyan. Sabi niya, hindi pa ako nakakapasyal, nakakarating sa Bicol, sana makapasyal ako dyan. Yes, Ma'am Gina Ishi. Pwede namin kayong i-tour guide dito. Sa aming lugar. Madami din dito pong tourist destination, especially dito sa Tigaon, sa Karamoan. At welcome po kayo dito, Mama Ishi. Pwede po namin kayong tulungan or i-guide kung nais niyo pong pumunta dito. Sandra Heras, we are watching from Edmonton, Alberta. But my birthplace, Bulan, Sorsogon. Yan, Ma'am Sandra Heras, taga Bulan din, Sorsogon, na napakagandang lugar. Shout out. Thanks, dear hubby. Basta talaga Bicol, Uragon yan. Yan. Salamat, Ma'am Doris Noel Forever. Ghost alert tag. Yan, na-retract po yung ating message. Happy birthday, Joseph. More blessing to come. God bless this family. Sabi ni Josefina Lansangan. Shout out, Ma'am Josefina. Upload nyo para mapanood namin. Thank you. Opo, mamaya pag uwi ko sa bahay. Ma'am Gemma Ishi, upload nyo para mapanood namin. Yan, thank you. Doon ko na lang siguro i-upload sa kasi hindi na po ako nakapag-upload doon sa GR Hobby na una. Okay lang yan kahit walang ads doon sa isa. Mag-upload pa din po ako doon kasi nandun yung mga memories ko doon sa JR Hobby una natin na wala na nga, hindi na demonetize na yung una. Pero ito pong ating bagong 2.0 monetize na to. Pero uploadan ko pa din po yon. Kasi mga memories po, hindi kaya pantayan ng revenue, ng pera. Yung mga effort ko doon na sa mga video ko, yung memories, yun po ay hindi kayang ibalik ng pera. Yung mga memories ko doon, yung pangingisda ko, yung mga una kong doon, video, ay chine-cherish ko po yon. Kaya sa mga nananatili po doon na sumuporta, salamat po at papatuloy ko din po yon kahit wala yung ads. Lalagyan ko din po yun ng video kasi tinuturing ko po yung isang ko din, memorable moments ng aking buhay. Yan. Ma'am Gemma Ishi, shout out. Doris Noel Forever. Sa Karamuan, Jerhabi, like ko dyan magpunta. Maganda talaga dyan. Sige, Ma'am Doris. Very yan. Parang hindi ko naman sabihin parang Boracay, pero siguro marapit na rin sa katotohanan na maging parang Boracay. Kasi napakaraming isla. Ang Karamuan, guys, marami ka kasing islang pagpipilian. Merong mabato, merong pulbos ang daga, ang buhangin. Meron namang reef na pwede ka mag-scuba diving sa sobrang linaw ng tubig. Ay talagang
ma-amaze ka. Amazing ang karamuan. Salamat, Merry Christmas po sa inyong lahat. God bless po. Sabi ni Sandra Heras. Si Ma'am Sonia M, yan. Thumbs up and heart, heart, heart. Marjo Icaro. Hello po, dear hubby. Happy birthday, Joseph. Merry Christmas po. God bless po sa inyo. Yan, sa mga ating mga solid supporters natin dyan. Pwede nyo din po, pa-Christmas nyo na sa akin. I-share nyo po yung ating mga videos para po marami po tayong maabot na mga viewers. Yan. Please share our live and our mga videos natin. Salamat sa ating mga supporters. Josefina Lansangan, more blessings to Team to Raymond and ang batang masipag at nagsusumika para sa pamilya niya. Yan, more blessing daw sa iyo, Raymond, ang batang masipag nagsusumika para sa kanyang pamilya. Tapos si Raymond yan busog na. Hindi na makapagsalita sa kabusugan. Yan, si Raymond po. Talagang masipag po yan. Actually, mamaya po, makita nyo sa vlog ko pag na-upload ko to. Kanina po, pagdating namin, nagagama sila dun sa kanilang tataniman daw ng mani. Magtatanim ng mani si Tatay Nestor. Ang problema, wala pa siyang similya ng mani. So sabi ko, gagawa natin ng paraan, baka meron tayo diyang ng mani. Yung nabilad ng mani, similya. O yung seedling, buto ng mani, guys. Ano po ba ang ibig sabihin ng uragon? Sabi ni Lynn Gomez. Ang ibig sabihin po ng uragon, Ma'am Josefina, shoutout po. Ma'am Josefina Lansangan, salamat po. Ma'am Lynn Gomez, ang ibig sabihin po ng uragon ay kumbaga sa magaling, yan, magaling. Uragon ako, magaling ako, yan. Yan po ang ibig sabihin ng uragon. Yun po yung parang tawag sa mga taga Bicol, uragon. Magaling daw, yan. Alright, upload mo sa dalawang vlog mo, JR Hobby. Salamat po, Ma'am Doris. Okay, noted, para makamit ka namin. Promise punta kami dyan, Ma'am Gemma Ishi. Opo, you're always welcome, Ma'am Gemma. Basta po, mag-PM po kayo ng ahead of time para po, syempre, yung po natin, ma-schedule po natin ng maganda po. Ma'am Ishi, Gemma Ishi. Yan, ang aking FB page po ay JR Hobby 2.0 at nakakulay pula po ako. Yun po yung aking wala pa naman nanggagaya ng aking JR Hobby 2.0 FB page, kaya okay lang po yan kasi meron nag-sponsor sa akin. Okay lang naman yun, siyempre dino-double check, tumatawag, mas maganda po yun, pero wala pa naman pong nanggagaya ng ating channel, ng ating FB page. So pag sinesearch ko JR Hobby 2.0, isa pa lang, nung nakapula po. Yan, Ma'am Josefina Lansangan, ayan po. Shout out. Shout out din po, JR Hobby sa family Valenzuela, sa Camsur, Sitio Gumbala, San Isidro. Merry Christmas sa family Valenzuela. Yan. Shout out po, Ma'am Fe, nabubulol na ako. Maria Fe Lustistica. Yan, Lustistica, Ma'am Maria Fe. Sir Dario, papin naman dyan namin ng channel Ani Bicolanos, hindi ko ma-search. May load ka pare? Yan, wait lang po, search ko lang po. Ayun na pala. Naka-message ka? Ano pag message? Ay, nawala. Wait lang po at inaayos natin tong Ito po yung ni Bicolanos. Yan. I-comment ko po. Yan, i-comment mo na yung pangalan mo. Okay na. I-comment mo yung pangalan mo dyan sa Yan, magko-comment po si Bicolanos Vlog. Para po, yan, supportan din po natin tong. I-cancel mo naman na. Yan, may tumatawag pa. Ang kasama ko po ngayon ay si Bicolanos Vlog, si Nelson. Yan, isa din po siyang vlogger na nagsisimula po. At yan, laging
tawag dito, katuwang natin sa mga lakad natin, sa mga pinupuntahan din natin. Yan, suportahan din po natin si Nelson Bicolanos Vlog. Kawit po at magko-comment siya. Hindi ako makapag-pin kasi isa lang yung gadget po natin na dala para dito sa LS. Yung isang cellphone na dala ko po ay hiniram ko lang po. Hindi po ako dyan naka-login. Yung pang-video kong isa. So, yan po. Shout out, Mama Maria Fe, Sir Dario, shout out. Noemi Salire, na-retract po yung message, Ma'am Naomi. Gus Alertag, another good job, well done. Keep on, JR Happy 2.0, more subs, more sponsors. God bless, stay safe, more blessings, love. Yan, shout out, Gus Alertag. Si Jade, Merry Christmas po, JR Happy. Happy birthday, Joseph. Si Mian Fermanes Paira. Yan. Pa-shoutout po sa family ko dyan sa Philippines. Sa Pili Fermanes family. Thanks po. God bless po. Si Mian. Yan. Mian siguro to. Mian Fermanes Paira. Shout out. Si Jade. Sana matupad po ang inyong pangarap. Mag-aral ng mabuti. God bless sa iyo. Sabi ni Jade. Shoutout Idol JR. Yan, si The Prospect. Yan. Please support din po The Prospect, ang isa sa ating mga ka-team. Si The Prospect YT channel. Yan. Kung gusto niyo ma-inspired, tawag dyan kung sa Bicol, maghurup-hurup sa buhay. Makapag-muni-muni sa ating pagbuhay-buhay. Yan, manood po tayo ng mga video ni The Prospect. Yan. Sir J. Rabi, natutuwa po ako at nakakapag-upload po kayo ulit ng video. Na-miss ka po namin ng sobra. Salamat, Ma'am Jade. At sana nga po, maging masaya din yun na Pasko nyo. Merry Christmas. Ingat kayo, sabi ni The Prospect. Salamat po. Flor Delisa Talagtag. Hello, Sir J. Rabi. Merry Christmas po. Shout out sa Angelica. Shout out po Angelica Talagtag. Yan, shout out natin si Angelica Talagtag. Sabi ni Flor Delisa Talagtag. Naomi Saleri. Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Happy birthday to Joseph, watching from Virginia, USA. Yan, si Joseph. Shoutout po sa lahat, sabi ni The Prospect. Opo, yan, si The Prospect. Ang ating is, Ma'am The Prospect, yan, hindi na kita nanonood pag-alis po kahapon din na padi-padi. Mamaya, Ma'am The Prospect, ha, huwag mo kakalimutan, save the date, mamayang hapon, doon tayo kinapadi-padi. Celebrate natin yung part 2 ng kanilang Christmas party or celebration mamaya. Hatid sa atin yan ng ating mga sponsors. Ma'am Agnes Miller. Yan. Ma'am The Prospect, mamaya at sa Team Uragon. Yan, alam ko naman na always supportive ang ating mga team. Salamat, Uragon Honey. Pareho po kayo ni Sir Uragon Honey. Sobrang maganda po ang mga ina-upload nyo video at mga pamilya na tinutulungan. Talagang karapat-dapat bigyan ng tulong galing po sa mga sponsor mula po sa inyo. Yan, salamat Ma'am Jade. Jarhabi, pasayawin mo mga bata para magaling silang mag-TikTok. Nakita ko kasi nagsayaw sa likod mo. Yan, sige nga. At magbibigay tayo ng papremyo. Salamat Ma'am Doris sa iyong idea. Dito, may tugtog ako dito, don't worry. Prepared tayo ng tugtog. Meron naman tayong jingle at hindi tayo makaka-copyright. At magtugtugan tayo dito. Salamat Ma'am Doris sa idea. Yan. Sige. Kaya lang hindi ito pang tugtog talaga. Yan, dyan. Sige, dito. Alright. Ang pabot ng bag ko. Bibigyan natin ng premyo. Dyan, sige dito. Dito kayo. Bibigay tayo ng pamasko dito. Sa lahat ng at puno ng problema. Oh, dito na, dali.
Unang premyo, yan, may 20 pesos. Ang mga kasayaw dito. Kasi yung ibang music guys, copyright. Kaya ito lang mga jingle natin. Dito, dali ako, sayang ng 20 oh. Ano? Sige. Go Raymond. Go Raymond. Okay. Hindi ba yun? Pagtulong sa kapwa siyang tunay namin ang pusong JRB. Yan. Ang tawag dyan ay interpretative dance. Pusong JRB. Inspirasyon ka sa nakararami. Pagpapalungkot at kami nagdariyan. Sa tabi naghahanap ng storyang mapangkukutan. Laging may sorpresa at inspirasyon sa buong madlang. Walang ibang tangan, hindi kayo mapaligaya. Tatak JRB, kami po'y malungkot sa Oh, Bibi. Ay, tatlo na bibigyan kong premyo. Wala. Wala tayong panggasolina. Lakad. Okay lang. Sige, sayaw. Marami pa ako ditong, may tatlo pa akong 20 dito. pusong JRB. Pre. Ay, sundo ko na lang yun. Ako'y laging happy. Pusong JRB. Yan ang ating mga Dear Happy Dancer. At dahil dyan, dito kayo. Halika dito kayo. Raymond, tanggapin mo ang 20. Yan, 20 pesos. Bibi. Yan, 20 pesos. At sa'yo, kahit late ka na ng sumayaw, 20. Alright, yan. Ang ating mga Dear Happy, mga Dear Happy dancer. Di ba, Ma'am Doris? Na 60han ako, Ma'am Doris. Sa idea ni Ma'am Doris. Okay lang yan kasi ang Pasko na po ay para sa mga kabataan. Yan, shout out Ma'am Doris Noel Forever. Salamat. Amelia Bulante, Merry Christmas po, dear hubby, Oragon Honey. God bless you both. Patayin ko yung aking play. Kaya kung pwede nga lang sana makaka-copyright po tayo ng ibang tugtog kasi pag TikTok. Alam nyo naman pag copyright, baka magina naman yung grounds. So mga copyright na ganyan po, pag nag-upload ka ng hindi mo sariling tugtog, pag hindi siya free, ay gusto naman yan para makancel ang ating kaya ingat-ingat din po tayo minsan sa mga vloggers dyan. Huwag kayong magamit basta-basta ng background music na hindi recommended ni YouTube. Halimbawa, mag-download lang kayo sa audio library. Yun po ang aking ginagawa. Yan sa mga nag-vlog. Tawag dito. Kung lang po kayo ng Yan, sumasayaw si birthday boy. Sige nga! Ay, bigyan kita pa mas dali. Huwag kayong gagamit basta-basta ng tugtog na hindi nyo alam kung may copyright. Kasi pag may copyright, yan, another bad record sa ating bahay or sa channel mo. Yan, Merry Christmas sa Amelia Bante. Jade, shout out sa family Pancho. Merry Christmas sa lahat. Ingat kayo. Yan, si Bicolanos Vlog guys. Ito ang kanyang bahay. Yan, nakakomment siya. Sige, mag-comment ka pa, Bicolanos Vlog, kung may ka pa, signal. Si Nelson. Supportan natin guys si Bicolanos Vlog. Ito, nag-message siya. Nasa comment. Hindi lang po siya mapin natin. Pero yan po yung kanyang profile picture. Yan. Bicolanos Vlog. Hello po, Padi. Hello po, Padi. Yan. Sabi ni The Prospect.
Yan, Bicolanos Vlog. Yan, support natin, sabi ni The Prospect. Mag-iingat po kayo lagi, Jer Habi. Si Sir Roy Ragonhani, ingat po kayo. God bless po. More blessings to come, more sponsor. And ang dumating sa inyong channel. So yun nga po, Ma'am Jade, sana marami tayong sponsor din. Bukod sa, para sa akin, mas maganda na yung kahit mababa yung mo, yung tawag dito yung subscriber mo, basta madami yung sponsor mo kasi mas marami tayong matutulungan kung marami yung tawag dito, sponsor natin. Marami mapapabot tayong tulong. At yan, salamat Ma'am Jade, salamat po. Yan, Ma'am The Prospect and Team Solid, Ma'am Regalyn Diluna, salamat po. Yan, sabi niya, Bicolanos Vlog, thank you Jer Habi at sa ating mga sumusuporta. Yan. Huwag niyo po kalimutan Jer Habi 2.0 ha. Yan, 2.0. Jer Habi 2.0. Yan si Bicolanos Vlog. Bicolanos Vlog, shout out, good, God bless. Sabi ni Ma'am Flor de Lisa Talagtag. Ma'am Reynalyn Diluna, 2K subs added daily sa YT mo. God bless. Salamat Ma'am Reynalyn. Beck Ali Official, good noon Jer Habi, watching here in Kanagawa, Japan. Kanagawa, Japan. Shout out Beck All Official, Ali Official. Noted po The Prospect. Kind-hearted, happy birthday Joseph and a blessed holidays for everyone. Sabi yan ni Kind-hearted. At si Edgar Delfino, Sir Habi, pa-shoutout po kay Virgilin Cares from Edgar Delfino. Yan, shoutout Mami Virgilin Cares na ating naging kapartner din sa pagbablog kay Tatay Bito. At abangan nyo guys, kasi may pamasko na akong nabili kay Tatay Bito. May pamasko ako sa kanya regalo. Nabili ko nga sa pagpunta namin sa Albay sa anong tawag doon sa Tabako. Yan, Tabako Albay. Dumaan kami Tabako at ay pasalubong or may pamasko kay Tatay Bito. Si Doris Noel Forever. Yan, Doris Noel Forever. Yan, sayaw-sayaw. Sky, salamat sa iyong lahat mga sponsor ni Kuya Jer Habi at kay Kuya Oragon Hani sa pagtulong. Yan, may bisita si Tatay Nestor. Salamat po sa inyong lahat mga sponsor Kuya Jer Habi at kay Kuya Oragon Hani sa pagtulong sa family na nangailangan po. God bless po sa ingat-ingat araw-araw po. Sabi ni Sky. Sa iyo mga bata may premyo kayo. Yan, Doris Noel Forever. Wow, galing naman sumayaw ng mga bata, sabi ni The Prospect. Magaling sumayaw si Raymond. Yan, di ba? Magaling tong sumayaw, guys. Dati tong dancer sa sa Manila, pinauwi kasi parehas kaliwa. Joke lang. Doris Noel Forever. Kayo naman ay malakas sa akin kaya sinusunod ko yung mga request nyo. Talagang yan. Malakas kayo sa akin, Ma'am Doris Noel Forever. The Prospect. Merry Christmas po sa lahat. Pagpalain po ang lahat. Salamat sa suporta sa Oragon Team, The Prospect. Yan, support natin yan. Gas Alertag, galing ni Raymond. Laban para sa ekonomiya. Baka, yan. Habi ni Gas Alertag. Gawa ka na lang ng disco music, Jer Habi. Marami naman yan taga Bicol na magaling kumanta. Opo, sana po. At pag meron na tayong revenue, at magkakaroon din tayo niyan sana. So itong natin, shout out sa gumawa ng ating music natin jingle kay Denmark at kay Sarah May. Sila yung namin yon, ka-church ko po ang gumawa, simbahan namin yung gumawa ng aking jingle kay Denmark. Sila po ay mga worship ministry, worship team leader ng aming simbahan at gumawa po sila ng aking music video. So salamat, thank you Lord kasi yan nag-provide ka ng mga taong magaling sa musika. At syempre meron din meron din akong konting din sa kanila. Sorpresa, abangan niyo yan guys sa gumawa ng ating jingle kay Denmark at kay Sarah May Agnas. Shout out. Gas Alert Tag naman, jingle dance na
dancer na si Raymond. Yan. Shoutout naman po the prospect. Merry Christmas, sabi ni Bicolanos Vlog. Yan si Bicolanos Vlog. Sel Rubios, wow, galing nila. At least di sila mahiyain at mababait mga bata. Opo, magagalang, mababait, masisipag. Marilyn na Dismo. Aha. Hello po, dear Happy, happy birthday, Joseph. Merry Christmas po sa inyo. Watching from Jeddah, KSA. Yan, siguro po, pag mga 12, ano pa, 10 minutes, 15 minutes. Kasi magpe-prepare po ako mamaya para kinapadi-padi. At mga 10 minutes na po. Yan, basahin natin itong mga natitirang comments para shoutout naman natin to. Yan, hello sa ating 82 viewers. Mama Marjorie Esteban, mga sponsors po, marami pong salamat dahil din po sa inyo, maraming mga natutulungan na mga nangangailangan ang taong mga naghihikaw sa buhay. Pagpalain po kayo sa inyo, Sir Team Uragon. Kayo po, mga bida. Salamat, Ma'am Marjorie Esteban. Ma'am Charlene Desmo, shout out. Ma'am Jade, Sir Jerabi, sobrang natuwa po ako nung nakita ko kayo ni Virgilin Care 2.0. Oo nga po. At sana yung mga sumuporta dun sa bahay kong una, sa Jerhabing una, ay makabalik din dito sa 2.0. Kasi 13,000 na yun, yung isa. At sana moving forward tayo. Mas sa inyong, sa ating lahat, guys, sabi ni Bicolanos Vlog. Pareho, yan, nasuporta natin Bicolanos Vlog, ating kapartner. Pareho po nyo ni Sir Uragon Honey. Isa din po siya sa pinapanood kong channel. Pag may ina-upload po siya sa video. Opo. Ma'am Julia, sabi yan po ni Ma'am Jade. Ma'am Julia Limpin Manalo, shout out. God bless JR. Thanks God, inabutan ko live mo. Kadarating ko lang from work. 10:43 PM na dito. Yan. Salamat po Ma'am Julia Limpin Manalo. Aha, salamat po Ma'am Jade. Isa din po sa Virgilin Care 2.0 na may puso sa taong natutulungan niya. Kaya kahanga-hanga po kayo. Saludo po ako sa inyong lahat. Sabi ng Jane. Salamat. Nanay nyo ko, Merry Christmas to all from Brunei Darussalam. Shout out kay Padi-Padi. Yan. Bicolanos Vlog. Merry Christmas po Ma'am Flor de Lisa. Talagtag. Shout out po. At yan po. Salamat sa aking viewers at 111 thumbs up. At paunti-unti na po akong tawag dito, magpapaalam. Kasi po magpiprepare pa po ako mamaya para sa mga padi-padi. Abangan niyo yung aming big time na handa mamaya dahil yan sa ating sponsor. At sana maganda yung signal kasi maganda rin yung napapakita namin ng live. Kasi guys, pag live, kumbaga yung actual, kumbaga sa balita, current events, di ba? Updated kayo sa mga nagaganap sa aming tawag dito sa aming channel. Yan, Sir Dario, thumbs up. Yan, salamat Sir Dario. Merry Christmas kina Ate Rosa. See you later kina Padi-Padi, Jer Happy, happy birthday. Sabi naman Angelica Villanueva, Dorisol forever. Okay po. God bless everyone. Blessed tawag dito day sa ating lahat. Sa ating 96 viewers, yan. Hindi ko man po kayo lahat mabate. Sa ating 96 viewers, 97 viewers, Merry Christmas and a prosperous New Year. So mamaya, kita-kits tayo, kinapadi-padi. Ilagay nyo sa inyong mga 100% po yan dito sa ating bahay. Naka-reach tayo ng 100. O pala, dun sa live natin kinapadi-padi. Almost 100 yun. Salamat din po. At yan, kita-kits mamaya kinapadi-padi. Yan si Edgar, basahin din natin. Edgar Delfino, Sir Habi, pa-shoutout po family Padi-Padi. Punta po ka po sa fiesta sa amin sa Hikot, Tagaytay, Goa, Camarines Sur, February 10 to 11. Opo, sige po Sir Edgar Delfino. Message po ako para hindi po dyan sa Bicol Ocampo, Camsur. Dito po kami sa Pasay City. Thanks, yan. Shoutout po dyan sa mga taga Ocampo. Marjorie Esteban, Angela Villanueva, yan, God bless. Eleanor Pascual, shout out. Yan, Ma'am Julia Limpin Manalo,
And good night, good morning, Sir Jer. Love you so much and your baby girl. Salamat, Ma'am Julia. Ma'am Leonor Pascual. Ayan, okay. Bye-bye po. Happy birthday. More birthday to come. God bless you, Jer Habi. More power channel. And Uragon Nani, 100% support watching from Israel. Dario, buen dia. Ingat lagi, Jer Habi and Uragon team. Okay, bye-bye po. Bye-bye na, no? Ano masabi mo? Maraming salamat. Yan. Raymond. Maraming salamat po, tita na. Bye. Yan, sa ating sponsor, kay Tita Manang. Ikaw, kuya, anong gusto mo sabihin? Salamat po, Tita Manang. Yan. Salamat po, Tita Manang, sa walang sawang suporta sa ating mga kababayan. Salamat po. God bless. Bye-bye. Ha? Kakano pa rin.